Ang inakalang ordinaryong transaksyon lang sa kanilang tindahan sa barangay de La Paz, Antipolo, nagdulot ng trauma kay Bea Deles. Pasado alas 10 Biyernes ng gabi, nang magpa-cash in ng 50 piso sa kanyang e-wallet ang isang customer. Pero imbes na magbayad, hinablot na pala ng customer ang kanyang cellphone sabay karipas. Hindi ko po in-expect na may gagawin silang masama kasi usually po may mga tumatambay naman din po talaga dyan and nasa tabi lang din po kami halos ng outpost. Bago ang panghablot, bumili muna ng sigarilyo ang lalaki. Hindi pa niya suot ang helmet kaya kitang-kita ang kabuuan ng kanyang mukha. Sa isa pang anggulo ng CCTV, makikita na may motorsiklong naghihintay sa lalaki at dali-daling tumakas ang dalawa. Sinubukan pa silang habulin ng mga tanod pero hindi na sila inabutan. Actually po, nagtanong po sila sa akin kung pwede mag-park. Ang sabi ko po, iayon para hindi po nakasagabal yung motor. Ang di po ako nila sinunod. Pero di lang sa halaga ng cellphone, nangihinayang din si Bea sa laman ng kanyang e-wallet na nasa 3,000 piso. Kaya payo ng mga taga-barangay sa mga may negosyong gumagamit ng digital wallet. Payo ko lang po sa kanila po na huwag nilang ibigay yung cellphone. Halimbawa, hingi po sila ng picture confirmation. Kung gusto nilang picturean, ibigay nila kunin nila yung cellphone ng customer para sila na mag-picture na lang. Kasi tagang hindi mo maasahan, hindi mo makakuan din na katiwalaan yung tao yun. Kasi natin alam, kagaya nangyari nga. Inalerto na rin ang katabing sityo para mapabilis ang pagdakip sa mga kawatan. Jesse Cruzat, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.